Samantala mga idol, ang pagsasanay naman at pagbibigay ng dagdag na kaalaman sa ilalim ng Disaster Risk Reduction and Management Course for Public Sector ang isa sa naging hakbang sa bayan ng Bayambang upang mapalakas pa ang kahandaan ng mga barangay tuwing may darating na kalamidad. Sumailalim naman sa nasabing pagsasanay ang mga opisyalis ng barangay ng District 8 at iba pang kawani ng munisipyo. Naglalayan ng pagsasanay na magkaroon pa ng dagdag na kaalaman ang mga opisyal pagdating sa mga mas epektibong pagpaplano, pagpapatupad at maging pagtutok sa mga programa at proyekto ng DRRM sa mga komunidad. Ilan naman sa mga ibinahagi ay ang iba't ibang aspekto sa ahensya tulad ng early warning systems, evacuation procedures, basic fire safety at climate change adaptation. Sa pamamagitan nito ay inaasahang mas magiging handa ang mga nasa komunidad sa anumang klase ng kalamidad. IFM News. IFM News. IFM News.